Ikaw, salida ang video daron daw. Ikaw. Sudah. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 Sa dali mo ikaw. Wala mo kita yung mask ikaw. Okay, Cynthia. Saman. Stayon ka mo sa taman mo. Di man na magoy, na rin tao. Akta na ikaw. Ay, grabe kay kabunda bay. Grabing tao no. Oh. Ah. Asa na? Dolo nindot yun. Karan marag dragon contest unsa? Oh, dragon contest. Tara dia kay na mitik ta diri ka Oh, diara. Disyembre 1. Disyembre 1. Disyembre 1. Wala mas nasa sunod. Mas gawas sa picture. Na-fail ni mga Pasko ka, wala? Feel kaya, feel na feel. Na-fail niya, wala? Feel. Di, ara. Na-fail ni mga kalaba ka niya? Wala na, wala. Fail of Christmas. Oh, na dito ba eh? Lah. Tanan na po diri, pre. No. Kita, teka. Ito eh. Tayo na talaga na. Wala ko na sa kay ikuanan. Pasko ng Pinas, lagi ka. Your flashlight sama kami. Para kita kayo buhayan. Oh. Itim lang sana nato para makita kami. Indot sa ikaw. On is naka-cellphone ka? Naka-cellphone ka? Na mura. Hindi niya ang mga kuhan. Armies, ipagawa sa inyong mga lights. Ito yun, basta BTS ang mga palisbutan. The street. Kato ka na, kanang anak pa sigawa. Ito ang light.
Shoutout ya. Oh. Mahirap. Apa na? Wala, dito. Nang. Para lagi yung dito. Hindi ka ma-awan dito. Kami na good. Dong Je. Ay, bro. Turn on the light, Amaron. Turn on the light.